Yan, so January 12 na, papunta kami ng Albay. Yan, nagja-Jollibee kami. Kumakain kami ng Jollibee. Naman kami dyan sa, yan o. Parang Regina lang. Parang Regina. Galing kami dyan sa, ano yung Pulanggi? Pulanggi Jollibee. Kasi si Isabel gutom na. Kaya napadaan kami. Ayos. Kaso walang Jolly Hotdog. Ilang Jollibee na yan. Walang ano. Experience namin pala ano. Walang Jolly Hotdog. Walang ice cream. Papunta kami ng Albay kasi saan po tayo mama pupunta? Farm plate. Farm plate. Saka si Mayon, galit. Tapos isang linggo na po si Mayon nag-aalburuto. Hirap. Yun nga ang iniisip namin kasi next week pabalik na kami ng Canada. Dito kami sasakay sa Daraga, sa Daraga International Airport. Diyan ang sakay namin. Meron na bang mga na-cancel na flight na iba? Wala pa naman. Ngayong araw? Parating. Yung ano pa lang ngayon. January 12 na ngayon. Lenny Robredo. Si Madam Lenny daw, yung flight ni Madam Lenny niya Papunta. papunta dito sa Bicol na cancel gawa ng si Madam Mayon nag-aalburuto si Daragang Magayon nag-aalburuto. Nasa kami dito. Ano ka ba? Tubal? Pulanggi? Going to UAS. Pulanggi papuntang UAS. Yan, yung tuloy dyan, boundary na naman yan. Doon sa Camarines Sur maulan pag-alis namin. Ayos sa Bel Anong order mo, Bel? Yum? Spaghetti, pero yung burger ko kinakanan. Yan, si Mama. Yan. So, siguro hanggang gabi kami doon kasi gusto naming makita yung Mayon na sana walang ulap. Laba. Yung lava na para makita ni Isabel si Mayon nag-aalboroto para makita niya rin yung lava na lumalabas kay Daragang Magayon. Kay Mount Mayon ng Bicol. Inubos yung burger. Inubos? Pero saan muna po tayo madediretso? Guman na. Sa farm plate na? Ay, sa zoo? Magzuzo tayo? Oo. Magzuzo? O si Papa Oo na. na. Zoo. Ano po Daraga Zoo, Legazpi Zoo? Albay. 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 Yan. Probinsya ng Albay. Huli ko nakapunta dyan, high school pa ako. High school pa ako. Tapos yung pag merong mga educational tour, Huyup-Huyupan Cave. Yan o. Huyup-Huyupan Cave palagi yan. Nasa tapat natin, kaso maulap. Nasa shy. Naiya. Magpakita ka. Magpakita ka na. Yan, Ayun na. Tinatawag na perfect. Mamayang gabi, sana makita natin na Last time daddy yung laba niya. Sa Facebook ang dami, ang gaganda ng mga post Walang Mayon, Marco. Hindi po nga Ulap. Hilig mo po tao. Yan sayang kung walang ulap, ang ganda niyan. Yung katawan lang, yung Ngunya na naman lang ako nagdating subog yan. Usually, papakita yan. Mapakita. Kasi na yung eruption. Si Isabel, walang pakialam. Basta, Nakita na yan. Jolly Spaghetti, Annabel. Pero bukas mo pa itong Daragal, so Kagsawa. Bukas ata yun. Bukas. Sarado gano'n kasawang yan. Kagsawa? Pero may yan. Pero may bukas ata. Aray yung mga ata to. Bukas niya. Pamuso ang ginubatan sa akin. Ginubatan po to. May ibang floor. Salit-salit. Pasalit na rin pasalit ah. Pasalit na rin pasalit. Pagkasalit na rin yan. Tabi-tabi. Hindi masirapan mamainit yung pa. OMG, I love. Iba ni makapuno ni. Napabili kami ng puto. It's a must Yung when you're in Rice puto. rice puto. Daddy, it's a must. Uwas? Ay, ano ba? Ginubatan. Ginubatan. Pakunin ba din basta-basta daw dating rice Hindi puto? ko kasi sa ulo yung mga lugar dito. Ginubatan, rice puto. Salit-salit na, pasalit na rin pasalit. Dati ka ito darakula ni. Suki. Dati darakula ni mo yan. Alit-alit. Maliit na lang. Cute na lang.
Yung nagtitinda ng puto doon sa may SM, sa sentro ng Pili. Makapuno ko sa jacket. Ay, makapuno. Oh. Ala, pasok na ulit ito. Ito. Bagulo to eh. Baga daw. Ano lang yun? Ano? Kasi daw, babe. 3,425. Makapuno puto. Magkaiba sin namang ano. Masarap naman talaga yan. Magkaiba sin ng Meron pang merienda. Kaya di pwedeng i-compare. Sabi lang. Tapos malapit din doon yung ano, yung sinatawag na kawa-kawa dito sa Albay. Dati, Oo. pining bridge na ni pag may winis na dito lang mag-bridge. Ito nga anong bridge na to? Magwiwis ka, hindi ka itong- magangos. Ito daw bridge na to. Simula doon, Huwag kang hinga. huwag kang hihinga hanggang sa makatawid. Magwiwis ka. Ikaw mag-wish. Kaya alam, pasensya ka na pag nagpreno sa gitna. May kinukonsa. Tigil mo na. Baka hindi mo na Pero- baka hindi na matupad yung wish mo pag Ay na be. Oh, yan na, tapos na. tapos na. Uy, grabe. Grabe. Ha? Hindi kayo karumalaw kita sa ilubatan. Ano? Mabakal sa aning Ding? pili na tang. Pili, mura to pili. Ay na be. Dapat. Si Puto. Init ay. Ang init. Ano, Ano to? Ito purple oh. Sa mura to. Kaya nga. Parang ube. Ala. Tikman natin. Okay kung bigat. Hindi nag-aso-aso pa ay. Usok-usok po oh. Ginubatan puto. Makapuno. Pero nagparasadit na. Grabe. Pero habo na kitang takwan. Ang sarap. I know. Sobra na Ano? I know. Sabi ni Joanna kasi mainig yan. Lumit na daw yung ano, Sobra. yung gawa. Pero nagkalahati ng original na size. Ang sarap po. Hindi nga lang ano ang presyo pero nagsalit sa size. Okay lang. Basta kapakapag. 3,425. Sila man na daddy. Ano daw ano? Ang pasalubong. Kasing laki lang ng 25 centavos. Oh, na cute on. No. Salit-salit. Liit. Pero the best, ang lasa. Nag-usok-usok pa oh. Gusto mo ma? Sige lang. Yung nagadikin ka man. Para makakarami ka nito eh, no? Lugi pag driver eh. Ha? Lugi pag driver, hindi na kaya masyado. Nag-ano lang kami, road trip papuntang Albay. Ayan. Maganda mag-drive dito. Paliko-liko. Tapos, Diyan sa Canada, nakatulog ako. Nag-drive ako. Sabi ko, gisingin nila ako pagdating na Alberta. Diretso. yung nga eh. Nakakantok. Dito, doon Yung uling biyahe na, Dito maganda, may lubak na, may liko pa. Enjoy. nung November, inabot natin yung snow sa ano, Kaban. sa Alberta, Sirap sa kayo? Banff. No? O, ito yung mga flood control. Kung nakikita nyo. Yan, ang flood control. Ayo, flag control ko yan. Paano, nilalamag ko dumaan tapos Ano? makakawang. Nagpakita kay Isabel. Perfect ko. Perfect ko niya. Yan, no? Perfect ko, no? Look at ako. Oh! Perfect ko. Hi! Nagpakita oh! Volcano here. There's a lot of volcano. Nagpahiling sa Here Oo, in Bicol. Nagpakita kay Isabel. Nagpahiling sa ino. Volcano. Later anak, we will see a ano, better Pahiling accent. sa imo Isabel na daw. Oh, you say please po one more time. Please po. Hi, friend. Hi, dalagang dito na. Ayan. Tignan. Wow! Ay, makikita natin. Kita ang dulo. Hindi nakita. Iyo po mahiling. Ah, ayan. Wow! Ayan, oh. Say hi, duwa ka kitlulo dali. Wow! Baby, look oh! Hi, say hi dalaga mo. Nakakanta na si Isabel, kinakantahan niya. Look, there, oh. You see? Kinakantahan niya daddy. Manang ba kayo? At isang pahiling. No, there's only one. Ayun oh! Yan, Oh. magpapapicture. Marami nagpapapicture. Na naman. Ah, Basta di- nga ni. Dito ata,
Dito po ang kita pa, mamaya. Hindi. Kung malinaw yan, kitang-kita. Kung malinaw yan daddy, maing ulam. Kahit yung lava mamaya. Marami nagpapapicture dito, itong lugar na. Oo. Nagpapit daddy, hindi ba kami nagpa-picture last Ay, time? yung pulso. Pero pulso ito, no? Bilong-bilo sana May dito. ulap kasi hindi makita yung perfect hole. Oo. Nagpa-picture din si Papa tapos si Isabel eh. Diba? Ito masabing pasin ko. Yan o. Ayan, oh. Yan. Sana, yung- Kita, ayan. Oh. Sayang. Yan, ding. Yan, ini yung lugar na ini. Kaya, Ay, Yung hindi lugar o. na ini, Itong yan. kantong yan o. Ano. Itong book yan o. Yan, kitang-kita. Ayun. Oh, yan, kitang-kita. Oh. Dapat yun nandun. Dito magpa-picture ano pa. Kasi mas maganda yung view dyan. Diyan talaga, diyan nagpapapicture. Ayan, oh. May ano kasi Sabi nga ulap. dito, eh. Oh. Pwede. Oh. O yan o, ini o. Oh, Ganda ano, to. hindi ano. shy pa kaya siya. Ganda. No, it's okay. She got tired na anak. Ang ganda. Daragang magayon. Magpapakita yan. O yan o, yan o. Pakunti-kunti o. Lumalabas. Kind of pa lang, kind of. Mapahiling yan mami o. Nagbaano ang ano, ulap. Yes po. I'm happy. Yes po. Excuse me anak. Yung volcano! Mayon. Sabi mo, I'm here! Sabi, Isabel is here! Ay, daragang magayon. Tuwang-tuwa si Isabel eh. No, anak, na may mga card. Makakakita Yan na oo, luluwas na. Tuwang-tuwa si Isabel eh. Pag ano niya, nagpahiling. Oh, pinaka, May At pasigaw, naman si may Dulo. pasigaw-sigaw pinakita pa. pati yung pinakadulo niya talaga. Oh, yung kanyang mata. Hi, Isabel. Nakita namin yung dulo. Ayan. Dali pa dahil dala talaga pahiling niya. Pero dun sa parang pupuntahan namin eh, mas kita pa siya. Pero wag na kay daddy. Bangin. Dahil kung may laba, Kung may laba, Ay, kung may may laba. laba. Nagdadyaran talaga, banggi. Nagpa-boulevard nga ni kami. Giling-giling sila. Lalo ngayon nag-aalboroto sa baka tuloy-tuloy ang laban yan. So kita-kita natin yan mamaya. O yun, Sana. Color orange. Sana. Nailin sa maging daddy ka to. Ha? Nailin sa maging Oo. ka to na nagkaan eh. Aray ko, araw ka kung pagpa, ano ito, prenup with Nung prenup ng kasal namin ni Joanna eh, talagang kitang-kita yung Mayon volcano na The yan. best Ang shot. ganda, the best yung shot na yun. Puyat kami nun. Oo. Yan, share namin sa inyo. Yan. Have a place somewhere to hide. I'm trying to fill it with the stars. Something is stirring in my head. And it cries in my bed. Tiger daw. ang bike po, digil. Magay ng tiger dyan, pagyaw ng amo niya. Kasi pinapatayo niya. Nagpapakitang gilas man. Aba, Gwapo kayo talaga. buti na tumigil yung ulan. No. Tumigil yung ulan. Nandito kami sa Albay Zoo. Yung huli ko dito, high school pa ako. Tagal na. Tapos later, mabay kita. Oo. Ang problema, nakadulag. Ang urolaptikan tagaro kaniyo. Naglalangoy pati yan. Pataas ang aram ko may pataas to eh. Yung nga ni garo may paarog yan kayo no sa taas na garo. Ay, ang Nagigirum-duman ko. Hindi pinahilin si ano ah. pagtaas ka na naglilin
makita sa mga monkey, sa mga snake. Kaya dyan to. Yes, you later. Paano na yung papa o? Oo nga no. Mga deer oh. Bibi, right there oh. Anong deer yan? Ano kayong deer yan? Ano? Ha? Madi no. Bye. Go to the other animal. Tingnan natin dito. Taas naman. Oh, let's go na. Follow mama. Buti na lang tumigil saglit yung ulan. Kasi habang bumibiyahe ka papunta dito, Harayo iyan di. ulan. Naulan ng naulan. Duman si Tiger eh. Oh. Yung anak ng tiger nakalabas. Ano pala? Ay, ito si papa. Ano yan? Ah, mga usa. Ah. Uy, ano kung daming usa. Oh. Bebe oh, mga ano, deer oh. O yan baga o. Nga. Pero mas masaya yung mga deer doon sa isa row. Malalaki yung deer doon sa isarog. Ano? Nini, nagugurog-gurog na no. Iyo po. Dakulo na. Dakulo na oh. Marami na. Dakulo na. Nanganak din ay. Kumandari sa akin mo. Ano, Did Bel? you see them? Bibi, look oh. Look at the bird. Bel, look at the bird oh. Ay, ito pa. Baklase mo na no. May ibang kulay pa pa. Brown. O yan oh. Babae yan. Oh. Po. Babae itong brown. Ah. Ano to? Baka na no. Chicken. Chicken. Ang ganda ninyo, no? Yung isa nandun, no? Brown. Dalawa. Daddy, Hmm? Daddy, Marco. There's dalawa. Dalawa? Dalawa lang? Tatlo. Isabel, how many? Dalawa lang. Oh, I like your red pagi, Mikey. Nagtatagalog na, no? Saan natutunan niya kaya? Gayon eh. Ano, manok ito? Manok yan. Silver pheasant. Gayon na no. Gayon. Yan sa mga ano. Natural lang. Ako natural na eh. Papa, look, only one chicken. Saro lang. Saro lang. Ay, baby, look oh. Look at the birds. Green ka color ay. Look at the birds oh. Papa, come. Mm. Bird pa ka yung pipiling sa iya, mga bird. Wow. Dahil na siya interesado. Okay, let's go. Baboon. Isabel, eagle. Slowly. Watch your step. Ano to? Mga monkey dun, no? Monkey Watch bird. your step. Ay, Eagle. eagle ba yan? Philippine Hawk Eagle. Ah, ayaw nga. Mga hawk. Huwag bigyan ng pagkain. That No? kind of eagle, Papa. Ah, hawk. Papa doesn't. Yeah. That's a very strong bird. Ito oh. Yes, very strong. Di mo maninihiling-hiling mo man. Belo, look mo nga niyo oh. Big eye. Kulaw na eh. Isabel, Isabel. Wait, say hi sa birds. Taas mo garo. Agila. Philippine hawk eagle. Taba. May monkey! Naruman tao. Tataw ano? Baka makaluwas yan. Ay, di man, igwang screen ma. Igwang screen sa taas. Oo. Ayaw. Ala, Ben. Igwa po, igwa pa. Igwa. Igwa. O yun po. Igwa bang screen pa sa laas? Iyan kita kayan. May screen. Ayun pa nga, oh. Hi, monkey. Oh. Nabigla si Isabel. Anggot. Anggot. Are you angry? Why? Oh.
Pigiling ka, Isabel. Wala. Funny monkey. Ayun po. Gusto magdudulag. Gustong tumakas yung isa eh. Eko, Camera, kung ano yan. ano yan? Papa, what's that? Oh, What ano did yan? you say? Galit ka pa sa kanya. Oh, sabi mo, hi! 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 Papa, Papa, I Yes? want to tell you something. Can you read that? Parot. Ano na, parot? Oh, Carrot. oh, yan oh. Ang beautiful Not color mo. carrot. Beautiful nga ni. Isabel, not carrot. Parrot. Hmm. No, Same colors like this oh. Hi. Hi! oh, that's cool. That's cool. Ano yan? Ano yan? Yung isa? Oh, I heard the roar of the lion. Oh! Wow! Dali! Ano? He says, Oh! Isabel. Is it the lion or the tiger? Ay, Isabel, you can Oh, say hi. Ayun oh. Yeah. Oh! Isabel. Oh. Ano yan? Yan oh. Ang ganda no? Papa, cargo me. No karga. Slippery. Slow ano lang. Walk ka lang slowly. Dumaan na kita bang baba? Hmm. Dumaan na kita bang baba? Sa balik. Kabila na. Yaon dyan ng tiger. Uy, ruya na ba? Mga nakalaya lang ang mga ibon oh. Ayun oh. Mama, it's a Ay, crow. ruya na. Ay, baka Oh, it's a parahugan crow. na kaya. Ah. It's a crow, Mama. Pero lalaki oh. Mama, look. Ay, no. Wow. Baby, look ang mga birds oh. Magpibilo ko, barahugan na kaya. Kainan na. Oh, lalaki oh. Oh. Wow, there's a lot of them. Wow. Wow, there's a lot of them. Yung ano eh. Wow. Ah, Oh, mabaho yan na, na yan, kaya. look. Hi. There's a lot of them. A lot. Kasi mabaka ka na. Ah. Uyan ang iliwan mo, ruya na. Oh. Hindi, pero ito nagtutugpa sin. Ayos no. Ayo, baka ka na kaya. Wow. Putado yan si. Ano yan, fight? Pigmapahog mo man. Putado man to. Wow, yun oh. Mga wild lang talaga. Hmm. Ang dami. May putang ka mo dyan, kadakulo. No, ang dami. Oh, ang lalaking ibon. Amazing. Ayun, nakakuha siyang ano, karne. Ayos no? Naghihintay sila na nag-ano sila, kumakain siya itong karne to, kinukuha nila. Nakiki-share. Wow. Tiger. Mhm. Siya ba so dati? Payat. Tiger. Come here, Belle. Ayun no, tiger oh. Come here. Wow. Hi, tiger. Hi, tiger. It has black stripes. Oh. It's a criminal. He's a criminal tiger da. Yan oh. Belle oh. Hi! Kuchi, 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 kuchi. Ay, kuchi, kuchi. Let's go sa lion. Yan, lion. Yan. Look at the lion. Come here. Come here. Oh. Oh. Isabel, look oh. Hi, Mr. Lion. Mr. Oh, Lion. big lion. Oo, maihi. Ay, nag-ihi nga ni. Nag-ihi. Yung papa? Ayan, lion oh. Guyo na ng lalogo na no. Wow. Hindi namin ikaw mag-hunt. Pero magayon ang lalago na no, face niya no. Parang Yan lang siya. Cover your eyes, anak. Cover your eyes. It's Lolo Wiki. Cover your eyes. Bella, look. Daddy, cover mo yung eyes ka. Sige, yung kilo mo. Naku nga ang buhay mo dyan. Look at that. Oh.
What is it doing? Nagpayat na si Tiger. Wow. Very mighty. Very mighty. You're right. It's like scarf. Papa, it's like scarf. Ha? It's like Ah, scarf. si Uncle Scar Opo. sa Lion King. Opo. Tama. Masapa. Mufasa. Mapasa. Mufasa Ah. auntie. Baka ano, gutom. Tingnan itong aki. Si Simba. Simba. Hmm. You know Simba? Opo. The baby of... Wow. Scarf. Yeah. No. No. Pamangkin. Mupasa. Baby of Mufasa. Mufasa. Para kuguson ay. Ha? Ay. Pero wag kayong kuguson. Bure. Ito. Nakagata naman yung lamok. Ayun po, lamok. Namumula na naman eh. Ako niya pa din. No? Nakaka-miss naman tong tingnan. Ready ang slipper mo nga. Let's go. Alright, Tiger. Bye. Itong mga lion tapos tiger, ang gagwapo ng mukha. Yun, no? Yun, no? Oh. Ang laki. Pero medyo payat, ano? Tapos yung lion daw tumaba na eh. Ito, yun, no? Ang laki, no? Ano pa kaya yung mga nasa wild niyan? Mas malalaki yun. Lapain ka niya, wala kang kalaban-laban dyan. Yan. So, doon naman daw tayo sa ano, crocodile. Malawak din tong ano, Albay Wild Park. Albay Zoo. Mga kabayo dun sa baba. May galing na tayo dyan sa taas yung mga ibon. Nakaka-miss yung mga wild na ibon, no? Pag namimigay na pala ng pagkain. Po! Mama, put medicine here. Oh, very good. What will you say kay mama? Thank you, Mama. Pero sila itong nok-nok. Nok-nok. Lamok. Nok-nok. Nok-nok. Yung maliliit na parang lamok, no? Ew, what is that? Bunga. I don't know what is this, but it's bunga, oh. Tawag ito. Is it Let's a, go. Is it a fruit? I don't know, anak. I'm not sure. Bibilong walk pa ka mo. Bawal maka siya magbike, ano? Ikaw araw ko pwede din. Hindi mahit mo din siya. Oh, bibi, oh. Uy na naman, no? Pag yung mama nagpapakain, daming na lipad na ibon papunta sa kanya. Lunes kasi ngayon kaya ang tahimik. Tapos hapon na din. Alas 4 na, oh. Nasa school. Ano tayo? Tayo 140, 240 tayo. Lahat? Oo. Tayo nga lahat. 5, 240. Yun nga, yung mga nakaraang araw namin dito sa Pilipinas busy, kaya hindi kami nakakapag-vlog din masyado. Tsaka iba man digdi ang culture, daddy. Bawal mag-vlog sa loob ng Save More. Kasi bon na si Joanna nung Parang nag-video siya. pinicturan ko lang kasi sisend ko sa kanya na dito kami. Pag-delete po mambawal. Okay. Nilapitan daw siya ng gwardiya. Pero he was very nice. Mm. So sabi ko, okay. Tapos parang, alam mo yun, ini-enjoy namin yung moment habang nandito kami sa Pilipinas. Tagal-tagal namin hindi nakauwi, no? Detached from social media. Detach, hindi naman. Kaso, hindi lang ako nag-edit. Sabi ko, mag-edit ako pagbalik ko na ng Canada kasi wala kaming time wala akong time mag-edit dito sa Pilipinas. Kasi halos araw-araw kami nasa halos araw-araw kami nasa labas, sa totoo lang. Yun, nakakapag-vlog pag may pinupuntahan kaming yun, magsiswimming, mga ganon. Yung mga lugar na maganda na pinupuntahan namin. Kalimitan kasi nasa palengke lang naman kami, Sa palengke, sa bahay. Higa-higa, Tapos, enjoy na pag Can ride it? I don't think pag ilang araw lang nga tayo tumahimik sa bahay, araw-araw tayo nasa labas eh. And I don't know why. Oo. Tapos, nakakaya humawak ng camera.
Hindi, tapos sa SNR, Oo, bawal. oo, Kaya bawal. so- Dami kasing bawal pala dito sa Pilipinas. Ano? Pag nasa outdoor ka, pwede. Pero pag mga Which nasa... I get, Daddy, kasi Oo. 'di ba sa sobrang tao na may that broken Oo. anak. I get it kasi iba man kaya magaling sa mga vlog, Oo. video. Pero, Pero alam mo, Daddy, Nakakatuwa. comparing 3 years ago to now, ano? mas maganda 3 years ago, Tuzo. Naputol anak. Tahimik. Monday kasi. Kasi yung iba naman kasi nasira ng ano eh, ng bagyo. Katulad niyan, oh. Diba? Butas-butas na yung mga dinosaur. Gawa ng bagyo ata niyan. Piyakok, may pikak. Nakakatuwa yung pikak na yan, piyakok na yan. Piyakok. Yan. May mga At least, while ang Saskatoon eh, minus 25. minus 24. Yan, si Isabel nakaka-experience ng ano. 2 digits ka, ano yan sabi ni Helen. Horse! Hello, sir! Hello, sir! Here, oh, look. Don't touch. Ay, Peacock. Isabel, Peacock. Peacock. Hello. Uy. Bye-bye. What is that? Oh, Peacock. piyakok. Come on. It's a peacock. Piyakok. Mga ibong Adarna. Sabi daw, bibi, ibong Adarna. Oh, yan pa. Ano yan? Ah, iba. Oh, yun, magaganda yung peacock doon. Oh. Ito, oh, may horse na white, baby. Look, si Ate Horse, oh. Ayan, oh. Hi, horsey. Mag-isa ka lang? Hmm. Wow. Ako, pinagpapawisan na ako, ah. Ah? Ano yan, swan? Ha? Look, it's a bigger piako. Bigger piyakok. Ang ganda naman ito. Hmm? Ganda. Ganda. Gayon. Come here. Yeah, come here. Isabel, here. Sleeping. Ano kaya yan? No. Yan, mga peacock. Mga peacock. Ang ganda na. Ang laki ng pinsang peacock. Nakadapo. Yan sa taas. Nakadapo. Kasi nga pupunta kami doon sa farm plate. Hindi pa ako nakapunta doon, syempre. Sila Joanna o na. Bibisita din doon. Pasyal. Ang ganda nito. Oh. Wow. Ito pa, oh. Hello. Yung ano dun, oh. Ang dapo. Sige, buka mo yung tail mo. Ang ganda. Isabel, oh. Sigaw ng sigaw dun sa kabila. May kasi, ostrich. Ito, ano kaya to? Ay, may corona. May corona. Laki. Laking ibon din yan. Tahimik. Yan, ostrich. Isang ostrich. Ay, dalawa. Ayan yung mga ostrich din nila, dalawa. Gusto nyo kumain? Taas. Kantin. Ano yan? Ice cream? Sige na. Isabel! Si mama magpapicture ata doon. Nakalakbal.
Hindi po bang? Bisikleta. Gusto mo? Gusto mo? Anong Nga ni Corneto, masarap Corneto? yan. Corneto Sayang na lang. lipot. Pero hindi kami iba-ibang klase. Yan. Ini? Yeah. White. White really? Bukong chocolate? Okay na ni. Magkano po? Ngayon lang ito kakain nito eh. Maingit kaya sa Isabel? Ha? Sigurado yun. Pag nakita tayong kumakain nun, ay sigurado yun. Binuksan ko. 75 na. Baka gusto ni mama, bigay ko na lang to kay mama. Dumaan? Diyan po. Yan. Ito ang diwata ng Albay. Pilipig. Iyo po. Selecta. Ay, hinanap nila yung ano, crocodile o magbabike si Isabel po? Mabike. Padjak. Dali bayadan mo na to. Arin. Bike. Bayaran ko muna yung bike ni Isabel. Wow! Ayos ah. Nagbayad ka na? You can go with mama. Pwede po siya magduman ano. Bel, go there. Kay mama. Dali, show it to mama. 40? Iyo po, ako mabayad. Pagbalik po, pwede bayaran pagbalik. Pirang oras po dapat? 30 minutes. You're right there. Uto. Dali. Dali, yan. Ayos talaga ang bulida ya. 30 minutes da. Gi-enjoy ang bata. Basta kaya, hindi siya makaslide-slide dyan, oh. May pang-aki. Wait. Sige. Push ka ni Lolo. Sige. Yan. Go. Teka magpundo. Here, Isabel. Ayos talaga. Oo. Magiling ka kung masaing ka. Slowly lang ang pagliko, tamatumba ka. Of course. Ikot ka muna, Isabel. Kaya lang pang baby ni ay. Ha? Hindi ako Follow mama dali. Oh, follow mama. Oh. Ayos ah. Mag-ikot ka muna, Isabel. Ikot ka muna, Isabel. Maya man dyan auto. Follow mama dali, follow mama. Follow ka kay mama. Hindi kayo sa iya, nagkukuldas ng ano. Kuldas ang clutch. Ang gamit na. Ang pantalon ko kaya. Ika daw. Sige na. Ibalik mo na lang daw yan. Makakuha ka pang abunaran. Last one. Marco, di ako kayo maba. So, aki mo hain na, uy. Oh. Sige. Sige. Dasay mo. Maraot mo yan, di ako kayo maabunar. Ibalik na nindo yan. Uy, mabilis. Dahil pa. So, aki mo, ginugulo-guluan, no. Weteng. Tataya ka po.
I'm ready for another race. Yahoo! Papa! Uy! Pinagpawisan kami ni Isabel. Wala naman sa plano yun. Yan, parang nag-enjoy yung bata. Siguro, ano naman tayo? Farm plate. Let's go! Kita naka-oro ng ilaw. Yay! That's not the entrance. Okay, the entrance. Oo, may mga deluxe ng pala sa mama. Farm plate. Yeah, Say hi, no touching. no touching. 75, 67, 95. Ang Oh my senior. God. May hot tub. Ay, Nandito kami Next. sa farm plate. Yan. next check-in. Yan. Ang ganda naman. Daddy, Ganda may ng hot tub. entrance. Alam mo. Aba, yan ang in-offer Isa, nila. mama, luway-luway lang data may mga mahal na. Mm. Wait for Papa. Wait. One more, Isabel, Go! one more. Come here, dali! Welcome to the Adventure Forest. Adventure Forest. Okay. Ayan, Bibi, no running. Includer Mahal, luway-luway lang data mahal na. for your trip. Which way? That way? Chapel? Chapel. Hiling-hiling mo na kung saan, ba? Do you want to go to the trees way or the chapel way? The trees way. The Trees Way. Let's Okay. go. Pagbangin na rin. Daraga Albay. Nature is the art of God. What? You'll be our what? No, because yes. You're what? You're the tour guide? Because some Dapat pala, kinaon mo sa microphone. have ordered some excluded for their May mga nag-order ka na may tour guide sila. Oo. Tour guide anak, bakong includer. Tour guide. tour guide. Tour guide. Tour guide. Tour guide. You're guiding us. Tapos sabi nila may mga kainan dito. Pagbanggid ako lang ilaw. Tapos pag may gabi, pag gabi na, Paano hindi ako marami ng ilaw. This is the next first Okay. section. Okay, go. This is here is the first forest. Mhm. Say sa vlog. Sabi dyan. Hi vlog. Hi vlog. Hi everybody. Hi everyone. Wow. Welcome to the play. Bibi oh, mga ano oh, dab. Welcome to the play section. Oh, mati dyan. Bigdi ka. Here. Gonna play. Na, auto Wala na. Then, Sabi wag dyan. pakinabangan. I'm gonna play. Isabel. Ah, yun yung mga kainan. Mamaya pag ano, madilim na. Tingnan, maganda daw dito pag madilim na eh. Hindi na rin naka-oro na yan. Oo. Kasi may mga ilaw dito. Ah, mati ang ano mo. Tsana. Later. Maikot muna kita. All right. Welcome. Marami naman talagang kainan. Pagpipilian mo lang yung mga yan, no? That is the play farm. Play farm. Oh, yes. That is the play farm. May mga duck baby, oh. Wow. First time mo, Dad? Ha? Yeah, first time. Oh, lato. Yan, Ano? oh. Bird. Bicol Express, Pinangat, Play farm. Tinutungan. Vlogger. Welcome. Welcome. I wanna swim. At yung mama ko man. Sabay-sabay, ligin na mo na. Naku naman. Eh, laki ng... Bibi, look at the nyugo. Buko ba ganyan? Look at the coconut. Ma-explore first. Mamaya na tayo. Tingnan muna natin tong lugar. Very big. It's very big. Yeah. Is that alone? Papa, is Ah, that chapel. Yan yung chapel. fake? Papa, is that fake? Yeah, it's a fake lang. It's fake lang? Pero it's huge, you know? But it can hulog. Yeah, it can hulog. Wow, it's very big. It's big coconut, no? Okay. Opo. But it's fake. We can't eat it. Presko naman dito. Buti na lang wala ng ulan. Salamat po.
Bango ng amoy. May barbecue. Iyan, ano yan mo? Barn? Anong barn yan? Ano yan? Restaurant? Iyo. Pag may mga ganap ka mo, Ah, tapos hindi na mga napiprenup baga. ah, Last time si Santa yaon dyan. ayos no? May introduction na naman. Oh, si Wow! Mayon. Si Mayon. Ayun si Mayon. Kailan Nora. nasusupog. Kaso may ano ulap. Mamaya makikita natin yan ano. Siguro. Walang ano. Tigdi baga oh. Yun. Daming kalapate. Tuwang-tuwa si Isabel eh. Tapos pupuntahan natin yung chapel. Ang daming kalapate. Isabel, you clap, dali. You clap, dali, you clap. You clap. Lilipad niya lahat. Woo! Loko. Sabel loko. May siyang picture. Oh. Video ko to dahil nag-relax ako. Pin ba si Mayon? Oo. Kitang-kita si Ma. Ang Mayon. Oo. Kaso hindi kita yung ano. Yung sa taas niya. Ang ganda na dito. Aram mo dati ibibi ka pinakamalaki. Baby, wait. Wow! Wow! Ito daw yung smallest chapel dito sa Pilipinas, ano na, nandito sa Bicol, dito sa Daraga. Yan. Sa Pilipinas po ata, ayan o, smallest, Philippine smallest chapel, kalagay din eh. Yan. Ito doon kasi, ano doon slippery. Ay, Isabel. Maganda sa loob ng chapel. Hmm. Wait, stay here. Nagdo-donate rosary. Ha? Nagdo-donate rosary. Nagdo-donate rosary. Ha? May photos nga ni. Ha? Hmm. Then binabakal mo. Ayun ako, pinapabakal yan. Ano lang ito lang hindi mag-iisa. Mama, pwedeng excuse mo na, tabi-joon ko lang na may mga rosary na may tao. Iwawalat lang din. Excuse. Oh, Bel, just stay here Presko dito sa labas. Ay, pailaw na. Ayaw magpakita ni Mayon eh. Yan oh. Sunset pa lang. Naglaro kasi sa Isabel doon sa baba. Nagpawisan siguro yan. Meron pa pala dyan. Oh, nasaan sa mama? Nasaan na? Let's go. Baka yaon dyan. Baka yaon duman. Mayo. Ito yung ano. Here, right there. Go.
Go, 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 go. Ay, here. Isabel, there. Yan na, baba na. Slowly lang. Mahalnas ka. Madulas. Ayos. Ay, si mama. Nasa taas si Chang Bilma. Oh. Kayong aking mga nasasakupan. Okay naman. Ayos. Ang ganda. Ah. May pangwash mo. May live music. Kami ay bibili muna ng pagkain. Ay, dito, ang dami rin kayong pagpipilian, no? Diba amazing? Ha? Tapos kung day kunta na siya si Mayon, ay gani may ilaw na si Chapel. Oo nga. Galing na kami doon. Daming pagpipilian, no? Mano ka? Ihi mo na, okay? Tingnan natin tong chapel. Ulit na may ilaw na. See? Ang ganda na ng chapel, oh. Nobel. Ang ganda na rin ito. Kanina maliwanag pa kasi, di ba? Ngayong medyo dumidilim na. Wow. Yan yung Mayon. Siyempre hindi nagpapakita. Maulap. Gusto mo rin si Isabel para pakatapos yung dadali. Gusto mo rin si Isabel. Wait lang, I'll take a picture of you. 1, 2, 3. Para may souvenir si Isabel. Dito. Tapos pag ano daw tuwing Desyembre maganda dito. Kaso hindi na kami nakapunta dito eh. Nabisi na rin kami. Ha? Tapos ulan din ng ulan nung Desyembre. Dati. Let's go. Let's buy food na. Balik ulit tayo dun sa bila ng mga pagkain. Ayan. Ay, Marco, din nakikita kong balik. Tama-order ba kitang food? Oh my. Ano lang kasi, basa. Ang daan. Si Papa kanina nadulas eh. Nadulas siya kanina habang sumusunod kay Isabel. Our pets yung saro. Shooters. Dami pagpipilian. Ice dirty matcha. Ayun dali oh. Ano? Stuffed Krabby cheese. Diyan, haba. So gusto mo ba yan? I know. Relleno. Rellenong crab. Mamay pa. Mag-alas 6 pa lang. Mama, hinahanap. Explain mama ko ng payo ko. Explain mo daw kung sino naglubong si Biba. Yeah, you want to
Bicol Express. Gusto ba gani Papa maano? Inihaw na manok ata? Ayun. Oh. Isabel mo na. Saka yung sabihin. O tuman nag-iiling. Daming pagpipilian. Actually, okay lang. Ito, pizza. Oh, Pero nga, masira mang pizza auto. okay din ang Nag-pizza pizza. pa lang ako sa bistro. Ano yan? Sa, Daddy, feeling ko duman na lang ako. ano yan? Ano yan sa palaugan na yan? May barbecuean dyan dati. Barbecue, Tapos ah. and more chairs. Oo. Wow, may bata, may bata. May bata. Sumunod yung bata. Hindi nga na si Yeah. Yang. Hindi, naghihilot siyang bilis. Baba. Ano yan? May na? Ah, table lang yan. Oo. Day dati may Oo. nagpa-barbecue. Ay, may nagba-barbecue dyan dati. Tawa na to. Yeah. Order na kita, Dad. Okay. Para ma-invite na si Kuya. At least napakita natin sa kanila na ganito dito sa farm plate. Araw-araw ata sila bukas eh. Si Mama nauna na oh. Pansit. Pansit hab-hab daw ito. Pansit habab. What would life be? Ayan. Uwi na. Ano na, alas 7. Alas 7. Busog. Tawa ng gusto ko na. Ayan. Uwi na. Bel. Are you tired na? Pretend nutcracker? Dati ang energy na yung anak ko. Grabe yan. Hindi nagpakita si Mayon ng maigi. Bye farm plate. Bel, look. Ang ganda naman itong entrance nila. Parang habang lumalalim ang gabi, marami pang pumupunta. Pili nuts, ano yan, mga santol, laing. Ayos na. Ano? Pero masira mang sesame.